bali nakat naputol yung net. So welcome back again. So bali ngayon ipagpapatuloy natin ang ating live session, jamming session with my friend. Jamming? Yeah. So since wala pa tayong viewer, let's wait for our viewer. Sorry guys kanina ha, kasi nakat talaga siya. So, wala pa tayong viewer. Baklang ako. Wala lang medyo si ganun. Mag-aantay muna tayo ng viewer, guys. Galit? Sorry kanina talaga and kasi nawala yung net, biglang naputol. Kasi syempre alam niyo naman dito sa Pilipinas, Hindi siya mahina lang yung connection, yung internet natin. So, tiis-tiis lang. Pero hopefully this time, continuous na siya. Thank you pala kanina sa nanood. Merong umabot ng 5 viewers. Thank you so much kay si Siam's Diary, ating kay Joe Marvis po, tapos sino pa yung tatlo? Nakalimutan ko. Wala yung list. So mag-aantay ulit tayo guys ng viewers kasi until na wala pa rin. So guys, kung meron pala kayong katanungan later, pwede kayong mag-comment yung mga questions nyo. Then, Request. kung kaya kong sagutin, why not, di ba? It could be background, person. Also, meron na tayong viewer kay Ate Dragon Vlogs, Lady Dragon Vlogs. Thank you for dropping by, Ate Lady Dragon Vlogs. Magandang gabi sa'yo, ate. How are you po? Salamat sa pag-drop by. So, kanina ate, actually meron kaming nasimulan na. Kaso nga lang naputol. Kasi yung net, mahina yung connection dito sa amin. Kaya yun. Oo ate, sa Balintawak lang po. Actually, selecta lang kami ate. So, yun pala guys, yung setting namin ngayon is nasa boarding house kami. Oo, dito sa Balintawak, sa Selecta. So, dito yung setting, yung location natin. Excuse me. Ano? So, siguro, pwede na nating tawagin yung ating guest tonight. So, ladies and gentlemen, welcoming you back, my friend, Joe Romeo. Kakanta ulit siya. Ako ba? Oo ate, tapos na po. So, sana ikaw din tapos na. And sana, yung mga binoto natin is makatulong talaga sa bayan, sa Pilipinas. Bumoto ka ba? Oo. So, mag-start na siya. Go! So, part 2 ng session. Ay, gano'n. So, sad ate. Thank you so much, ate. Hi, Dark Angel. Thank you
so much for dropping by. Baradang may nagre-request daw. Sa isang marikit na alaala, pangitain kay ganda. Sana'y may pahiyan na ng tadhana, bawat sandaling lang. May nagre-request daw. Ano? Sumabay sa ilang pagkabahalat, lumabis ang pagtataka. Tunay na pagsantang di alintana, bawat sandali na lang nakaalis, magbabalik at umiiting sabihin na mahalin kahit sa pitin, kahit hindi masaktan. Sa pag-alis, ako'y babalik, sana naman. Oo daw, baradang. Alam mo ba yung buko? Oo naman, alam ko yun. Ay, ganon. Oh, sige. Bajay ready yun. Oh, sure. Yeah. Later, After guys. this. Yeah. Mababa yun. Guys, it's okay. Are you guys enjoying? Comment lang kayo guys if you are enjoying. And then, don't forget to like this live stream. And then if you want to shout out, just comment your name. Okay? Thank you kay Dark Angel, kay Ate Lady Dragon, and Gar's Vlog. Umiti kahit Thank you, Dark Angel. ulitan, kahit pa sinasadya. Huwag kong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Ang So, guys, thank you so much po sa ating kina Dark Angel, Lady Dragon, and Gar's Vlog. Thank you, thank you so much kay Gar's Vlog. Nagre